liner bus papuntang Kasiguran. Ito nga pala yung Old Buhangin Road. Tumigil na yung ulan, pero medyo wet pa rin ako. Haha. Mga ebak sa karnada. Ito na po ang papuntang, kita niyo yan, Pacifica de Baler daw yan. Tingnan natin kung kaya ko akit ito nang walang palito ng gear. Kaya. May lilit, may bola pang And here we are sa Baler again. High tide. Umuulan na naman. Early morning, 6:20. Morning ride with the drizzle. Punta tayo sa punta dito.
Boom. Mga kanyo, kakosa. Stretch na yan. Yun, towards there. Ano yan? Di pa kulaw. Tayo sa may nag-stretching. Na tayo magpatuyo. Papahina muna kasi malakas na.